ng Doc Super Gold Vitamin C, Doc Herbal Capsule, Super Gold at ng Doc Herbal Coffee. Ang programang Sagot Ka ni Doc. Sagot Ka ni Doc. Sagot Ka ni Doc. Ito ang programang magbibigay ng tamang payo, impormasyon at pangangalaga sa ating mga kalusugan. Doc Herbal Capsule Super Gold. Walang halong kemikal, kaya siguradong garantisado sa ating kalusugan. Doc Herbal Capsule Super Gold. Doc Herbal Capsule Super Gold. Subok na! Itanong mo bakit, Doc? Mabibili sa inyong mga suking butika, grocery at sa lahat ng St. Joseph Pharmacy sa inyong lugar. Sagot ka ni Doc. Sagot ka ni Doc. At ngayon, narito na ang sasagot, si Doc Mervin Engito. Ano ba ang sanhi sa pagkakaroon nga po ng bad breath? Unang-unang nga po niyan, baka kayo nga po ay merong sinus o nasal infection. Lungs diseases, pag kayo nga po ay nanigarilyo, isang sanhi o isang kadahilanan po yan. At maliban nga po yan, kapag kayo nga po ay mahilig kumain ng mga maanghang na mga pagkain, yan nga po ay isang dahilan sa pagkakaroon nga po ng bad breath o kaya maamoy na hininga. Ang kombinasyon na isang basong tubig at isa't kalahating kutsarang asin at 15 pieces na lemon at isa't kalahating kutsara nga po ng honey, yan nga po yung pinakamaganda na pang-cleansing sa ating nga pong katawan o kaya sa ating nga pong intestine para lahat nga po ng lason sa ating nga pong mga internal organ, yan nga po ay matatanggal at malilinisan. At ang ating Doc Herbal Capsule 700mg, isang sa umaga, isa sa tanghali at saka isa sa gabi. Ito sa Dr. Engito, proteksyon kakambal sa kalusugan. Sagot ka ni Doc. Sagot ka ni Doc. Labanan ng mga sakit, uminom ng Doc Herbal Coffee 15-in-1 with stevia. Magbibigay ng complete nutrients para sa ating pang-araw-araw. Kaya naman, uminom na ng Doc Herbal Coffee 15-in-1 with stevia. Mabibili sa inyong mga suking butika, groceries at sa lahat ng St. Joseph Pharmacy sa inyong lugar. Inyo pong napakinggan ang Sagot Ka ni Doc. Sagot Ka ni Doc. Kasama si Dr. Engito. Hanggang sa mga susunod na edisyon, pakinggan Sagot Ka ni Doc. Hatid sa atin ng Doc Herbal Capsule Super Gold, Doc Super Gold Vitamin C, kasama ang mga produkto ng Doc Herbal Coffee. Sa patuloy na pagdami ng umiinom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix, narito si Ate Estrella Claro, 63 years old. Umiinom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Estrella Claro, taga Barangay Buhangin, Baler, 63 na. Anong naramdaman niyo po nung uminom po kayo ng Mark Cafe po? Sa katawan, masarap ang tulog rin sa Mark Cafe. So ano masasabi niyo po sa mga kababayan natin? Ay magsibili sila para maramdaman din nilang ginhawa sa katawan. Bili na ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural sa inyong paboritong butika, drugstores, supermarkets, groceries at sari-sari stores sa inyong lugar. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Patch Hold. Matay in 99.9% of bacteria and virus tested. Believed by eksperto in the Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, Certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS.
Mag-inom araw-araw ng Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Tulong immunity laban sa virus, bakterya, COVID at sakit. Mag-Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Everyday, Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Tulong pampataas resistensya para iwas sa sakit, tag-ulan o tag-araw. Sa presyong kayang-kaya, mag-Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1 araw-araw. Si Jim Banaag, 41 taong gulang. Ako ay nagtrabaho sa ibang bansa. Ay naranasan ko yung customer ay na ayaw magpagawa sa akin dahil nakita ako'y nakasalamin. Hindi magtiwala. Pag wala naman salamin, ang problema sa akin, masakit ang ulo ko. Itry ko daw yung iBerry. Ngayon, ay nung aking masubukan niyaan, ay talagang malaking ipinagbago. Kahit ako hindi na magsalamin, ay hindi na nasakit ang ulo ko. Kaya ako yung nagpapasalamat niyan sa iBerry at napakahusay. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Dawi dakdak no umay agpaagas. Inam nga tawenan daytoy bukol ti babati tiyan ko. Nangneg ko daytoy Doc Herbal Coffee 21-in-1 ken Doc Herbal Capsule Super Gold. Manipod nagusara kadagitoy. Nadlaw ko nga bumasbasit ti bukol ko. Aba Lito, mabuti naman at napauwi ka dito sa atin. Miss na miss ko na nga kayo, May. At itong lugar natin, relaxing, tahimik at natural. O, halika, magkape ka muna. May Marcafe ka dyan, ma? Aba, syempre. Natural talaga ang lasa ng Marcafe. Tuwing nagma-Marcafe ako sa Maynila, lagi kong naalala itong lugar natin. Relaxing at natural. Pati ba ako, naalala mo pag nagma-Marcafe ka? Magkape na lang tayo, ma. Marcafe 5-in-1 plus 1. Ang sarap ng natural. Now available in groceries and drugstores near you. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Patch Hope. Matay in 99.9% of bacteria and virus tested. Believed by eksperto in the Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Hot Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hi! Alexis Labrador po. Isa po akong radio commentator at naging masugid na user ng iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg. Noong una ay wala akong bilib, pero wika nga na walang mawawala, sinubukan ko ang gumamit. Di nagtagal, tuwing paghihi ko, may nailalabas na dumi ng katawan. Nawala ang pananakit ng bandang kaliwa ng puson ko at nakokontrol niya ang presyon at naging normal ang dati kong malapot na dugo. Kaya subukan nyo rin ang iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg para inyong mapatunayan. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. The double whitening tea papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpapudaw in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya pudaw, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Na ito'y adamag, kitidandanon ka na kayo. Ti M. Luwilier, kwarta padala. Basta kwarta padala, pag M. Luwilier na. M. Luwilier, ang tulay ng pamilyang Pilipino. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda DCRL Batak. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 9 minutos kalpasan ti oras ti alauna. Barungarima. At tuyan ti programa ng may manglingmingay ken mangrayrayaw kada kayo dinaldawaldaw. Barungarima. Maawis kayo nga rod nga dingeg. Barungarima. Mangtakwat kada iti addaan ilimlimeng ti talento iti panagkantaan. Barungarima. Programa mangtulong kada kayo babaen ti panagbalingyo ananay kumakanta iti kailupuan. Barungarima. Mangmangigan. Limpailayan RPN DCRL Radio Ronda Batak Ilocos Norte. Barungarima. Barungarima. Beno na imbag nga malem tayamin nga sa ngapada, malem iti Lunes, 21 ti mabilang iti bulan iti
Hulyo, tawen 2025. Sumangbayin ka na kayo ti programa nga nairantang ang kapagliliwan, paglinglingayan. Kasto nga oras ti madanunan, ti programa tayo Baro Arimat Music Festival. Nanggayin da kang gana ti oras ti alas 2. At yaro ti anak yan gayemyo, timonyo ti natin programa ni Ronald Idol Domingo. Itibiyang ti Masa Control da Engineer Mark Tuliao. Kasama ten ti Chief Technician tayo ni Engineer Mike Ramos. Supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Roda Sadjan. Kadagiti kayat natin kumablaaw. Mabalin nyo lang ti ag-text iti 0962-319-4703 ken 0935-804-3395. At yaro den ti panglukat tayon nga ayog bilang musika. Nasam itibyan ken kasasaan na kamatempay panagkakabisa aniyan apindas aniyan Baro Arimat. Langlanguyak ti peggas kung agsangsangit Panakailawan ko dakkel nga babawi Kaya't ko kumatsumang ladyay Gidngem gaburang nakmet di daluyong ni pait Kaya rigamtay may sanga kayo Nuna ata ay awanti ang gusto Nuna gamu ay aduti ang rayuday Tat kaya rigam naslag adarling ko Kaya rigam tay may sarelo Pitik kas pitik ito'y puso Agsangsangit at lumalaglagip ko Dahil dila ilong kanyat yun una na at tiyempo Kaya rigam tay may sanga pataw Agkatang jay tenga titaaw Sipluten jay angin daluyon jay baybay Magabura na kundi nagpaisangitan Tay may sarelo Agpitik, pitik kas pitik ito'y puso Agsangsangit at lumalaglagit ko Dahil dilailong kanyak yun una na at tiyempo Kaya rigang tay may sanga pataw Katang jay tenga titaaw Sikluten jay angin daluyon jay baybay Magabura na kundi nagpaisangitan Sikluten jay angin daluyon jay baybay Magabura na kundi nagpaisangitan Baro Arimat.
Okay, dito kanta paluan relo. Paborito ni Mami Rosalinda Bumanglag, dita Barangay 10 San Nicolas, Ilocos Norte. Okay, di man ba iti sabali pa yung sunata, isagot ko kada kayo. Baro, Warimat! Okay, ngayon pasama ng deta, hindi man ibasa, lagi tinawat tayo nga pangablao dito eh. Okay, kunanad to'y. Hi and good day to all, lalo na kay LC of Batak City. Please play Mailiwak para sa Lawag City or LC ko na to'y. Mailiwak ko na to'y. Alaman la. Sige, Ninang Jun Salmasan. Kamusta kayo dito Barangay Kabungaan A, Lawag City ni Compadre MM. Iti Barangay 28, Lawag City. Okay, kung nanapay dito, Sir Idol. Kablaon taman, digiti sa amin nga taga-paway. Ken, ipatukar mo tuman dito paborito nga kanta may dumduma pagaya. Malakas na, nagyaman na. Kung nanatoy, more power to you and to your beautiful program. Okay, thank you very much kay ni Brenda. Dita paway. At Jordan, di sa malipay nga sunata, isagot ko kada kayo, sigurado, paborito ni Mang Jun Salmasan. Baro, Warimat! Padre MM. Nameten, to'y bitak alala. Naging narasaas na, sada nagkinagat. Naabak ni urat, uray lang sungsungkap. Naminsan namalem, nakalagi ni urat. Inarikap nameten, to'y bitak alala. Naging narasaas na, sadang nagkinagat, naabak ni urat, uray na sungsungab. Anay, dinagsagsagiden, kaagtang gadagpay laeng. Nanapyan ton, maikatoy arandong ko, nga sipar, panagpoy ungko. Anay, kunak lang aruden, agsisidurak pa'y laeng. Dilakit di ama katuturen, balintwag yanan, tuy balitangin. Naminsan amalem, nakalagi ni urat. Pinarikap na mete, to'y bitak alala. Naging narsaas na, sada nagkinagat. Nabak ni urat, uray lag sungsungab. Anay, dinagsagsagiden, taagtang gadagpay laeng. Nanapyan ton, maikatoy arandong ko, nga sipar, panagpoy ungko. Anay, kunak lang aruden, agsidsidurak pa'y laeng. Dilaketin, ama katuturen, balintwag yanan, tuy balitangin. Dilaketin, ama katuturen, balintwag yanan, tuy balitangin. Alaman, dito Tibet Takalalat. Manipod ka ni Ikit nga Pasita Domingo. Masaka dita Barangay Kali. Iti iliti ding Ras, Ilocos Norte. Alaman la. Okay, di dati kung tawa, hindi man alawatan ti caller tayo. Manipod iti linya tayo ni Compadre MM. Okay, hello Compadre MM. Naimbag nga malem mo. Hello Compadre, nimbagmat nga malem mo. Ana magustam da, kanta, Bit Takalalat.
Nag-angating sumimang John di Jaya. Anat mago ng Mang John. Timsong mo ano deta betta kalalat. Alawen. Okay, anat may ba di programa tayo, compadre? Lawak mga compadre. Okay, go ahead. Okay, compadre, kahit kung nakabalawan, dahil iti amin nga taga barangay San Juan Sonsono, Ilocos Norte. Dahil iti Melchor family, Martin, kasapit iti Coloma, kan Baldacar. Iti barangay Bagbago, dahil iti Saladino, kan Juan, kan iti Kapuriktan, dahil iti Paguyo, kan Pascual. Nang naroon na kang compadre nga timong dati nga programa. Compadre, apay manong tawon, taw-tawon nga, di ka na pansolsonan. Manmanon, compadre. Ay, mamanon. Alright. Lakat ingkamot sa rungkaran di kita'y relatives mo ta solsona, ngamin. Aket, agkindin na, wag kamit na ko, makiling tao, ay, kiling na, wag kamit na ko, compadre. Ay, kat sa bali latay, tawag sa bali, tagkikita kay ti personal. Napangka-radical man. Ay, napangka-dikal man? Ay, tiyamo ka. Napangkagat, ay sa bagay, dikal man kat nagsarding met titudo, dikal manen. Ay, compadre. Ay, compadre. Adregosa ko nga, dati man, gabota, basta kalalat ng request ni may kumanong John. Dati man may alibot ken kapi na dapat laking ka. Alibot ken kapi. Wen, agore kata sa pulenta, wen. Sige, compadre. Okay, thank you very much, compadre. Ni compadre MM, iti barangay 28, Lawag City, paborito ka ni Mang Jun Dayjay. Okay. Agore kata sa pulenta man, dete alibot ken kapi. Adda deta, nabayag lang kami nga dita pinatukarin eh. Pindas, aniyang aragsa, musika kensya, ket agayan ayan. May antay kumani kurang-kurang, ang makaamukay panagaama. Ket adu abyan, tira maraming na, lupabilgan na, tira kes arik na. Naminsan harabi, naslag chay bulan, narigret chay linao, chay kamasetas. Okay, gore ka, jak namin kabisado na nga numero deta. Gore ka ta, ipadas-padas tayo latan. Okay, ipadas tayo Ora ta amok ti malagip ko ti tuno na deta nga kanta. Okay, ipadas ta Iso deta na chamba. Alibot ken kape. Alibot ni tatang ko, 12 pulgada, nagkel ti ulo na. Abalbalayen, numalagip na. Agdilat-dilat, agkatay no taduma. Adda, kapininanam ko, naisip, natadem ti ipit na. Numabisin, aglabutang iwat na. Apungan, amang at makita ta. Na minsan, nagsarap da at duwa. Alibot, ken kapi nagkubalda. Di ulo, jay alibot nagnanana. Jay ngiwat, di kapi nagdardara. Apay-apay bakit kunani tatangpo, itan kakaasi day tuy alibot ko. Anyan ti ulbid mo, apay indulok mo, agraman tuy ulo. Isut pinaipit